tayo ng slime at kasama ko po ang dalawa kong kaklase, si Jael at si Nicole. Hello! Ang gagamitin po natin ng ingredients ay Ariel. Ariel. Ito po ang Ariel. Lalagyanan at panghalo. Wala kaming kutsara kaya tinidor na lang. At glue. Sticky glue. At glow in the dark glue. Paghahalo po natin. At glue ulit. Saturday ba ngayon? Hindi, Monday. Monday. Ay, bakit At- wala may klase? Bukas wala. Ay, wala. At garapon po dahil lalagyanan po namin. Oh my God, nag-stick. God! Wait lang po. Oh my God. Meron po kaming unang ginawa na slime pero kukunti lang po. Maliit lang po, hindi po kami nag-video. Nakalimutan po namin eh. Late February network yun. connection. February 4 na yan. Opo. Yes. O, yan na po. Gagawin na po tayo. Doon sa baba, Una, Ano eh. o-open natin ang stick. Ito Ang na, stick, Nicole. ulitin na lang natin. Hindi, ayoko na. Ito po, lalagay po natin. Lalagay po itong- napi. Ala, wag na ito na, Nicole. Sayang yan. Eto na yung naka-open eh. Ano ba yung naka-open? 1, 2, 3, and Bam. go! Wait, magtulong-tulungan tayo. Ay, summer. Iniwan mo? Nakayate. Uy, Wait lang, hindi wait. naman din Pwede nakikita. makita natin sa kanila. Pakita natin, yan. Po. Wait, yung mga kamay nyo. Wait, ako na. Yan. 1, 2, 3. Dapat kasi baba to. Saan mo? Yan po. Yan, okay na. Okay na po. Konti lang po kasi baka masayang ang Opo. stick glue. And the next, And haluan po natin siya ng glow in the dark. glow in the dark glue. Di ba sabi Color niyo, blue po siya. di ba sabi niyo hindi yan haluan? Huwag kang makisali. Ginagawa niyang heart. May crush ka ata. Oo, Okay na yan, ma'am. Okay na. Ay, sir. Ma'am, grabe. Sir pala. Lagyan natin ng konti pa. Wag na, tama na. So, Tama na. Ito na po And then, siya. haluin na Haluin po. po natin. Salitan kami maghalo. Wag na eh, isa yung kutsara. Uy, mag-alis ka muna, Nathan. Makita. Wow, yan na, naging blue na siya. Magiging glow in the dark to. Gagawa sila ng mag-slide. Tsaka ito po, Ariel. Ako lang po ako ng meeting. Takpan nyo nga. Dito. Okay, guys, we're back! Kumuha lang po ako ng gunting. Yan na po. Gugunting po tayo ng isa lang. Isa lang po. Ay, sayang. Magagamit po potasodo. Magagamit po to sa paglalaba. So, konti lang po. Or mas lalo pa nating magagamit sa ating slime. Konti lang po ang ilalagay natin sa Kaya wag ka, slime. Nicole. Okay, guguntingin na po namin. At ito, ay, may butos na. Butuin mo, mabuti. Yan, nagunting na po. Lagyan na po natin Let's activator. do it. Wait lang po, wait. Hindi yan activator. Ariel detergent yan. Ariel, Wala po kami detergent po activator, so Ariel detergent na lang po ang aming ilalagay. Okay. So, Ako na mag-mix. I will Grabe, ikaw na mix. it. Ay, ano? Mimix na po natin Wait lang to. po, kakain lang kami saglit. Malakas na mix. Yung OA. Woo! Slime. Yan po, malapit na po siya. Medyo sticky pa po eh. Lagyan pa po natin ng konti. Konti lang din. Oops, sama na! Yan na po! Nag-slime na po siya. Slime, slime, all the time. Hindi ako Paano na ako dyan? Dami na ako. Paparelax po sa YouTuber. Ngiti naman kayo dyan, ngiti. This is a Filipino style. Filipino slime. Ang sarap. Grabe. Okay, I need activator. Konti lang. let's put some bit Up. Detergent. Ang paglagay po ng activator, This is bit by po- bit lang. Kasi kapag madami, wala na.
matigas na. Kapag matigas na yung slime, wala na, itapon mo na. Fake. Fail yun. Pero Kasi kapag, po, pag matigas, fail. Kaya po, konti-konti lang. pero kapag masyado naman pong malambot, This po. hala, wag mo naman ganun yung Fifi. Pero Yan kapag masyado pong maraming glue, yun po, dapat dagdagan nyo pa po ng detergent. Kasi po kapag hindi nyo po dinagdagan, magiging sticky naman. Itatapon nyo na rin. Kaya dapat yung Let's katang-tama. touch it. Tsaka po, Wait. sayang lang Ay, po sticky. yung Ariel. Pati po yung glue. Oh my God. Wait lang po. Sticky po siya. Bit. Bit again. Konti. Ayun, pati anak ko. Up, stop. Hala. And Hala, lagyan wag niyo mong po guluhin ng yung glue. Fifi. Masisira Hala. ang video natin. Ay, grabe. Ang pangit ng itsura niya, oh. Pero hayaan niyo na po. Magigislag pa rin ito. Para siyang brain. Brain na kulay blue. Baka naman, Hi, guys. baka ano yan, mahulog. Hats. Yan Oh, naman, sayang lang naman. Oo nga, ay! Natumba nagawa? ang Ariel. Natumba. At saka po wala po kasi hindi po kami pinayagan ni Mama na gumawa po dun sa loob. Kasi may mga gamit. Baka dumikit-dikit. Kaya nga po. Kaya po dito na lang po kami sa labas. Ano? Dito po sa pinaglalaruan namin lagi. Dito sa balkon. Alam niyo po, Balkoneha. what's balkon? Hindi ka na nakikita ko siya na nakikita. Yeah. Hindi na nakikita si Jael. O di okay lang kung makita tayong lahat. Diba? Kaya nga, no? Liit ng Paano slime ba? po, oh. Ang ganda. Parang nanonood. Maliit pero maganda. Kaya Happy stretcher po. Wait! Ala kasi Feifei. Oh, mamaya dumikit sa damit ni Nicole. Kuya, Oh my God! Nag-stick po siya sa akin. at saka po, hati-hati na po kami. Hingi ako. Hindi pwede. Bawal. Nag-ano ka sa video. Ay, konti lang sa inyo, ah. Yes. Sayang yung glue. Ikaw sabi mo hindi ka makikisali eh. Yan na. Si Nicole ay nagalit na kay Feifei. Dahil ang kulit-kulit. Yama, yes! Liw. Ayun pa oh. Guys! O yan na, maghahati na po kaming Oh my God, tatlo. sticky pa siya. Hindi na yan. Di ba ilalagay nyo dito? Eh, bakit nga kay Nathan eh, ganyan My yung turn. kanya eh. This is your Uy, medyo lakihan mo naman sa amin. Grabe ka. Oh, sa inyo na nga yan eh, magpasalamat ka kayo. Sayang yung glue ko eh. I'm small. Oh, may for glitters me. po siya kasi po dahil dun po sa glowing the dark. Pero ang ganda pa po ng ginawa namin. Maganda po ba? Ay, hindi. I-comment nyo po ha. Kasi Hindi. ganda po ba nito? Hindi. Siyempre naman. Grabe ka makahindi. Hindi ka dyan. Huwag ka na sumali. Oh, nagsuntukan po ang dalawang babae. Hindi kami nagsuntukan. TV announcement, TV patrol. Guys, ito ay isang baliw na lalaki na nahawa na sa akin. Baliw ka rin pa. Yes, Ayun ko lang po. nahawa sa kanya. Kasi dun sa classroom. Kasi po, Yung si ako, Joel po para po siyang OA. Habang nagbabasa Oo nga po kami, parang nakaganon-ganon po siya Parang oo nga baliw. po, O, tingnan nyo, baliw ng baliw. may girlfriend na po siya. Ano may girlfriend? Kung ano siya sa akin. Wala na. It's over! Bye-bye, guys! Hindi pa bye-bye! Nandyan si Juan Jacob. Bakit ko yung si Jacob? Bagong glue yun, Gay. Ha? Bagong glue yan. Oo. Bagong glue! Baliw! Tingnan mo, nahawa na talaga ako sa isang kabaliwan. Nag-gray na, nag-gray. Alam, may dumikit sa noo ko. Kung sino yung papalalapit? Sino yun? Si Elu? Si Elo ang pangalan pero mas kilala bilang Bimeg. Pero si Pogi, manok. Ay, wow, manok. Tunola natin sa bukas. Ito. Bye-bye!